Kaya nakatawid na nata. Ilan pa, ilan. Dapat pa naliwan, dapat pa. Kaya lalay muna ako dito sa harapan. Nakalari. Oh, ito, sige na. Bila. Ano? Dahil na, kontenta.
kape. Magpitas muna doon tayo ng mais. Tulad siya. Atulong bunga pa pala. Daming mais, dami. Ayun pala, pag nakain lang ito, talagang gawin. Lalo na pagdating tabo. Mga 5 minutes pa, 5 minutes. Ano na kami po yun? Parating tayo? Tayo? At dito, nasa harapan ko siya. Nalubong tayo. Kami, mga manggabi, oh. May mga bagay-bagay yung mangga. Pwede ba yung salab na yung iba? Wala. Ang gano'n ito yung kumain ng bahay eh. Yung iba dyan daw sa labas. Pilit lang, pilit. Nakakasa yung tricycle daw. Yung kakasya yung truck. Doon na lang tayo, 1 lane.